Yo, what's up mga kaleki? Magandang araw sa inyo. Sa video ito, ipapakita ko sa inyo yung aming radio equipment antenna na tinamaan ng kidlat. So itong antena na to, MFHF radio equipment para to sa medium frequency at high frequency radio equipment. So itong mismong junction box, nakita nyo, lasog-lasog. At yung antena mismo ay nangalahati. Kung papansinin nyo, ikukumpara nyo sa kabila, putol na yung antena namin, kalahati na lang siya. So hindi na namin natagpuan kung nasan pa yung kaputol niyan. Napaka-importante ng antena na to kasi itong equipment na to, yung MFHF radio equipment, kasama siya or parte siya ng GMDSS na tinatawag. Itong GMDSS, ito yung Global Maritime Distress and Safety System. Noon, merong posisyon sa barko na ang tawag ay radio officer. So itong mga radio officer, sila yung in charge sa mga radio equipment saka communication sa barko. Gamit yung Morse code, nakakapag-send sila ng mensahe at nakaka-receive ng mensahe. So, yung Morse code, ito yung lumang paraan ng communication. Yung parang mga may pinipindot-pindot sila, may titit. Hindi ko na inabot to kaya hindi ko alam. Nakikita ko lang sa mga palabas yung pag-contact nila sa kabilang barko or sa kabilang coast. Ang tawag doon Morse code. So, yun, mga eksperto doon, yung mga spark or yung mga radio officer. Pero dahil nga sa paglago ng teknolohiya tapos lumaganap yung computer na nag-improve yung mga electronics equipment, so hindi na kinailangan yung Morse code kasi nga meron na tayong GMDSS na in-implement nila, yung Global Maritime Distress and Safety System. So mas effective to at mas on time, mas real time, walang delay at eksakto talaga yung pagbibigay niya ng distress message. Kaya unfortunately, yung mga radio officer ay nawala, naging obsolete. Sa kwento ng mga matatagal ng seaman, kung tawagin to mga radio officers dati ay sparks or sparkies. Minsan, kahit daw yung kapitan takot dito kasi pwede itong mag-send ng mensahe sa kabilang sa opisina or sa authorities, magsusumbong. So, isusumbong niya si kapitan. So, makapangyarihan to mga radio officer dati sa barko. Pero unfortunately nga, dahil nga nagbago yung sistema, nawala sila sa eksena kasi mismong yung mga deck officer, pwede na silang kumuha ng General Operator Certificate or yung GOC plus yung license nila as deck officer, third mate, second mate, chief mate, kapitan. Sila na mismo, pwede na silang in charge sa paggamit ng mga radio communications on board. So kapag sinabing GMDSS equipment and system, ang nakasama dyan, nakapaloob dyan yung mga tinatawag na VHF, yung very high frequency digital selective calling, yung ito nga yung tinamaan ng kidlat na MFHF na radio equipment namin, Inmarsat, International Maritime Satellite yata tawag dito, tapos yung SART, Search and Rescue Transponder, EPIRB, Emergency Positioning Indication Radio Beacon, yung NAVTEX, yung mga GMDSS radio or two-way radio para sa rescue boat. So actually, ang mga operator nito ay mga deck officers, sila third mate, si second mate, sila yung mga in charge dito sa pag-testing. Every week nagte-test kung gumagana, nag-send na mga message, tapos sila yung bahala dyan. So itong buong sistema, itong GMDSS equipment, mayroon tong backup power supply in case na mag-blackout sa barko or wala ng power. Nakakabit to or connected to sa radio equipment battery or GMDSS battery na 24 volts, kaya anytime hanggat may power yung battery, makakapag-send ng distress signal yung barko. Kumbaga, maraming system na nakapaloob sa mismong Global Marine Distress Safety System. So, iba-ibang system, marami kang choice o marami paraan para makapag-send ka ng mensahe in case na may emergency. Halimbawa, mayroong sudog, flooding, binasok ng tubig yung barko, collision, grounding, nasadsad, listing, sinking, disabled, abandoning, piracy attack, or may nahulog, may man overboard. Lahat ng distress signal pwede nang isend na isa-isang pindot na lang or sa isang tawag na lang. May paraan na para makahingi ng emergency response yung mga distress na crew ng barko.
Kaya napakalaki ng impact ng GMDSS dahil napababa nito yung tsansa na mawala na lang na parang bula yung barko sa gitna ng malawak na karagatan. Kasi sa isang pindot lang talagang kahit nga lumubog yung barko, yung mismong yung EPIRB, Emergency Positioning Indication Radio Beacon, automatically yon pag lumubog yung barko, na-submerge yung EPIRB sa ilalim ng dagat, mga 3 meters or 6 meter, depende. Meron yung mga hydrostatic release unit na tinatawag na kakalas yun, siyempre bigla na lang puputulin niya yung tali at mag-deploy ng signal or magsisend ng signal yung EPIRB. So parang ganun yung konsepto nun. Kahit na walang makapag-send ng distress message gamit yung maraming equipment ng GMDSS, yung EPIRB siya mismo automatically pag na-submerge sa dagat dahil lumubog yung barko, bibitaw siya doon, lulutang siya at magsisend ng signal. So napakadaming equipment ngayong panahon na to na imposible nang mawala yung barko na parang bula. So balik tayo sa antena namin. So nakita nyo naman, putol yung antena at hindi kami sigurado kung talagang tinamaan ba to ng kidlat. Pero wala kaming ibang maisip na ibang dahilan kung bakit nasira yung junction box. Nakita nyo naman, putol yung antena. Hindi namin nakita yung kaputol. Tapos mismong yung mga wires papunta sa junction box ay halos putulin niya din. Itong stranded wire ay lumabas na dun sa mismong insulation ng kable. So itong pinaka-junction box, yung ibabaw niya, yung connection niya yan, ay tumalapon. Tapos yung pinaka-cover sa harap ay nagkalat sa mismong Monkey Island. Naghanap yung kuryente ng yung kidlat, siyempre may current yon. Naghanap yun ng pinaka-weakest point. So hindi niya naputol yung wire. So dito siya sa pinaka-grounding. So ito, nakakonekta to sa grounding ng junction box at ito yung pinaka-weakest link. Mas manipis tong wire na to kaya dito na-discharge yung kuryente ng kidlat. So yun ang aking theory na from antena, pinutol niya yung antena, pababa ng wire yung kable, papunta sa junction box. At itong grounding cable, nawala na, naglaho. Yung nakakabit dyan mismo yung grounding cable. Nilusaw niya yon, pinutol niya yung grounding cable. Nung na-discharge na yung kuryente, sumabog yung pinaka-junction box at nawasak nga yung takip. Yung pinaka-junction box, since plastic lang to, nawasak. So kung hindi niya naputol yun, kung walang grounding protection, malamang sa equipment mismo na discharge yung kuryente na galing sa kidlat. So nakita niyo naman ang importansya ng mga grounding cable. Mas malaking damage kapag yung mismong equipment yung sinira niya, yung controller. At least ito antena, madali lang palitan. Actually gumagana pa nga to habang hindi pa namin nare-repair or hindi pa namin napapalitan yung antena. Kasi yung coaxial cable, kung makita nyo, ay nakakasaga pa rin yan. Yung putol na antena na yan, nakakasaga pa rin. Kasi connected pa rin yan dun sa baba eh. So, ayan, yung maliit na kable na yan, gumagana pa rin yung MFHF. Pero hindi nga lang siya pwede sa mas malayong range. So, may maikling range lang siya na nasasagap. Or yung functionality niya, hindi yung buong lahat ng frequency kaya niyang masagap. So kung makita nyo, nagkalat dito sa Monkey Island yung aming pira-pirasong junction box. Yung harapan ng junction box, yung cover niya, pinaka-cover niya sa harap, ayan, nagkalasog-lasog. So ito yung DSC watch receiver. So DSC, Digital Selective Calling. So ito, inipon ko sila. Naging ilang piraso to, naging 10 piraso yata itong ating junction box. So wala na kaming ibang dahilan na maisip kung bakit nangyari to. So sa palagay namin, wala nang ibang dahilan kundi tinamaan to ng kidlat. Pwede naman siya tumama dun sa bandang lightning arrester eh. Dito pa siya tumama, ang dami-daming ibang antena na pwedeng tamaan. Ito pa yung tinamaan. So actually padating kasi kami ng Singapore noon, a night before bago kami mag-arrive sa Singapore, merong thunderstorm. May malakas yung mga kulog at kidlat. So, yun ang naging conclusion namin na
tinamaan nga siya ng kidlat tapos na-discharge yung kuryente. Since hindi niya kayang putulin yung kable, naganap siya ng pinaka-weakest point, weakest link, which is yung ground cable. Tapos na-discharge na yung kuryente dun sa ground. Sumabog yung junction box, tumilapon yung iba-ibang parte at na-disconnect na yung pinaka-antena. So pagdating sa puerto, nireport agad ni Kapitan, gumawa siya ng mensahe. Nireport agad ni Kapitan sa kumpanya, tapos nireport sa mga flag, sa mga authorities at kung ano-ano pa. Hindi ko alam yung exact procedure kung paano ba to. Ang alam ko lang, if ever na mayroong third party inspector, halimbawa Port State Control na sumampa sa barko tapos nag-inspection nga siya tapos nakita niya hindi gumagana yung isa yung safety equipment, especially yung GMDSS, yung radio equipment nyo, pwedeng mag-issue ng deficiency at kung major talaga yung trouble, maaaring ma-detain yung barko or matali, hindi payagang umalis ng puerto hanggang di na-rectify. Alam ko may mga dispensation letter na pwedeng i-request si Kapitan na halimbawa nasa Singapore kami tapos pagdating sa China yung next port after 3 days or 4 days, doon marireceive yung spare parts at ayusin agad. So, urgent matter to. Kailangan ma-rectify agad yung trouble. Kaya kailangan may report agad, maka-order agad ng spare parts para madala sa barko at maayos agad. So, pagdating namin ng next port, meron ng dumating na antena. Ibang antena siya. Actually, magkaibang type ng antena pero pwede rin siyang gamitin sa system na to. So, yun yung kinabit. Nagpadala sila ng shore technician. So, yung nagkabit ng antena. Pero pag bitaw ulit namin ng Yantian, ng China, sa navigation, nagfabricate kami ng junction box. Kasi ibang ang type yung dumating. So, si Peter, siya yung gumawa na itong junction box. At kami ng mga crew on board ang nag-ayos at nag-finalize para i-rectify nga itong nasirang antena. So after i-finalize, naayos na lahat, yung junction box na ikabit na, pininturahan, nalagyan ng gasket, 3 coating para hindi pasukin ng tubig. Tinesting naman namin from ship to shore, to the nearest shore, nakaka-receive naman kami. Tapos from ship to ship, nakakapag-send, nakaka-receive kami. So all in all, successful operation na gumagana ng muli yung aming MFHF radio equipment antenna. So paano mga kaleki, naway nag-enjoy kayo sa munting video ito at maraming salamat sa panonood. Paki-like ang video kung nagustuhan mo, mag-comment ka kung ano man ang gusto mong sabihin sa akin. Tapos kung hindi ka pa nakasubscribe or bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutang i-hit ang subscribe button. So paano mga kaleki, hanggang sa muli, paalam!